Puputulin namin tong malunggay namin dito sa ano, baryo kasi ililipat Tabi ate, namin sa, ate tabi. sa bukid. Para meron tayong pitasan. Para kumpleto rekado na sa ano, bokeng. You know? Hello guys! Nakasingit ah. Saan baga? Putulin mo yung ano. Lipat namin guys sa bukid para meron kami ano. Bali dalawahin mo yan te. Dapat? Oh. Putulin mo na yan. Pag ganun. Siya, tabi dyan siya. Dito kami guys sa tabi ng aming bahay. Lagi mo din daw ng tanda eh. Guys, Apat lang? Lagyan na lang natin ng ano, buhangin yung pagtaniman. Hi guys! Welcome po sa aming YouTube channel. Ngayon kami po ay magtatanim ng malunggay. at mag-aabon. At mag-aabono po kami ng dragon fruit. At saka kukuha po kami ng ano nga yan? Takitingwang. Tagala kami takitin mo ah. Hindi yung ano. Ayun o. Kukuha rin po kami ng ipa. Ilalagay namin sa manukan. Pupunta na naman kami sa aming tahanan. Nag-alsa balutan na naman kami. Yan. Ayun o. Nag-aan tractor na yun, ay nag-aararo na yung dalawa. Para sa punlaan. Para sa punlaan namin. Punlaan. Excited na. Si Kuya Ulan at saka si Alec. Wala na naman ang buong team. Wala yung mga senior natin guys kasi ano, Dito kami sa farm. nasa bukid kami, nakakaya namang tawagin. Tara guys, magtatanim tayo ng ano, malunggay para sa buhay. Pangpahaba ng buhay. Buhay. Dahil favorite namin guys ang bunga ng malunggay. Marami kasi kaming native na manok kaya dapat may malunggay. Dapat may pang ano. Dapat kompleto. May pang ano. Balak kasi namin guys, dito yung paikot ng dragon fruit, tataniman namin siya ng ano, pwedeng maitanim. Sayang. Sayang yung Malalim na yata yan, te. Ito guys, yung aming isang variety na dragon fruit. Kulay dilaw po siya. Yung Golden yellow. golden yellow dragon fruit. Bali, hindi pa po siya namumulak. Ay, hindi pa siya namunga. Katatanim lang po namin siya December. Kaya hindi pa siya ganun kalago. Bali, bago pa po siya. 5 posi pa lang po yung aming natatamnan kasi ang mahal po ng isang stem. Ang isa pong ruler na dragon fruit na stem nito ay nabili po namin ng 500 pesos. 500 pesos ang isang haba po nito. Ayun sa baba niya. Eh, hindi pa po kaya ng budget kaya. Ito yun, yung 500. Ayan, ito po yung 500. Bali, ano muna, pagtsatsagaan muna namin to. Pag lumago, tsaka kami maglilipat ulit ng panibago. Ito guys, bali nilagyan po namin ng ano, ng buhangin. Haluan po namin yung lupa ng buhangin kasi hindi po nabubuhay kapag puro lupa lang. Na-experience na po namin yan kaya ano, talagang nilalagyan namin ng ano, buhangin. Tsaka lupa para halo. Tsaka yan, balutan mo siya ng ano, plastic. Go. Para ano, pag umulan hindi po mabulok yung ano, nabubulok po kasi ito kaya ano. Ito, maganda ito mga palitan. Ganyan lang. Talian mo siya.
mo, gasaringit na pala to. Oh. Buhay ka ha. Ito akin to. Oh, magtanim kayo inyo dyan. Para tignan natin kung sino nabuhay. Oh, Kung sino ang green thumb. Oh, ito sa akin. dito natin makikita ang sinong magaling magtanim. Bali manghulik din kami guys mamaya ng ano, animal manure. Lalagay namin sa ano, Ito mo na ito ilagay oh. mga tanim namin gulay-gulay. Pawis ko kape pa more. Baliktad kami guys bago kami magtrabaho, dapat nakakape na. Tapos trabaho, magkape ulit. Pinapagalitan na kami ni mama, kabilis ng ulo. Gatas at kape. Para kasing agsasadot ka magtrabaho kung wala, hindi ka nakakape. Parang hindi kompleto yung ano mo, araw. Ito na guys ang kanyang bunga. Laklak. Mga ano pa yan. Mga 2 weeks, 2 to 3 weeks. Pwede na siyang harvestan. May mga manok namin, oh. Yan, from Sir Tony Boy. Thank you, sir. Say hi to the vlog. Shoutout po kay Jason Santiago from Kanyugan, Morong Rizal, and Dubai. Thank you po sa panonood sa aming YouTube channel. Hello po. Keep safe po. Yan, oh. Yes. Ang dami niya ng flower buds. Kapag panay-panay na ang ulan niya, guys, yan, lumalabas na yung mga flower buds. Yan. Ito, abangan nyo yan pag nagbuka na. Siyempre, ibablog namin yan. Yan, oh. Yan po. Wow. Oh, yan. Dapat guys, ingat kayo sa tinik. Sobrang tigas ng tinik nito. Talagang pag natusok ka, aroy, magnanagid ang kamay mo. Sabi niya oh. Sino? Ano yan? Kumanta siya ng ano? Ng mabuhay ka. Mabuhay ka. Nakantahan niya na guys yung ano, malunggay. Mabuhay ka. Sabi niya. Nagbago guys ang lyrics. Nabago na pala. Form dyan. Sabi niya. Nagkanta siya mag-isa doon. Sabi, Hindi ko sa'yo. Baka dumungaw ka. Dungawin mo ah. natawa ako talaga doon. Mag-isa siya doon. Nagkakanta mag-isa. Mabuhay ka. Sabi niya. Mabuhay ka. Buhayin mo. Guys, ito yung tanim kong ano guys, kalumpit. Oh, 'di ba? Buhay na siya. Mga ilang taon pa 'yan, may aakatin na kami. Hindi na kami magdadayo sa kabilang ibayo. Kalumpit. Kalumpit ni Greta. Wala kasing puno dito eh, banda. Dami ng tinanim ni Papa dito na matay lang. Buhay na yun. Guys, tingnan niyo si Kuya Ulan at si Alex. Nagdahan tractor po sila para sa punlaan ng palay. Tingnan natin sila guys.
Simula na naman po ang taniman. Bale, ito po yung gagawing punlaan. Palay. Yan, sisipag na assistant ni Father. Maghahakot kami guys ng ipa. Para ilalagay namin sa kulungan ng manok. Kasi pag ano, pag ipa hindi gaanong maaamoy yung kanilang tae. Kanilang poops. Ayun guys, ang dami ito. Mabasa-basa pa yan, hindi pa pwede yan. Ito, pwede ito. Mamaya. Yan, maghahakot din kami ng ano. Yan, lalagay sa pataba. Sino naka-experience ng ganito guys? Sa school. Nung high school, High school. lagi kaming pinapadala niyan, kaban-kaban. Pagbagsak ang grade mo, project mo, tayo ng kalabaw. Yan guys, oh. Kung saan kami guys, naghahanap ng tayo ng kalabaw nung high school kami guys. Naku po. Sako-sako. Ang aming pinapa-project nila ng tayo ng kalabaw. Alam kayo nila yun. Yan, dito kami kukuha ng ano nga to? Ipa. Yung sa ilalim kaya, para tuyo. Ganyan oh. Ito guys, pang lagay sa kulungan ng manok para hindi siya umamoy. Para hindi bumaho. Tingnan mo kung kaya mo. Tama na muna. Gaan. Ala, butas ko daw yan, te. Tama na yan, te. 1, 2, 3. Kala mo naman, mabigat. Ipa lang naman. Hilain ko na lang. Ginatangan mo muna, no? Aray, kalakaran. Gatang mo na nga sa ulo ko. Tignan mo ngayon, nakaatang na sa ulo ko. Ikaw nga yung magatang. Go, girl. Kaya mo yan. Butas! Peng, butas! Nagtulo na. Di man lang kasi nagpili ng sako si ate. Yung ipatong mo pa yung isa. Aray ko. Isang balik pa lang yan. Layo-layo ang balik ko nito. Sakit sa leg, guys. Pagin na yung ano. Ano kaya mo, Day? Ito si Balong. Hindi yata kaya ni Balong. Naging balong na naman kami lahat, guys. Gusto mo dalawang sako yan. Sige, pagbigyan ka namin. Mga ka-dragon, naging balong na kami lahat. Ano, hindi aya? Hindi aya. Kargador guys. Suko si Balong. Mahirap sa ulo. Dalawa kasi karga ko eh. Contestant number 1, Madonna from Sitio Ibanag. Contestant number 2,
Vanessa from Sitio Batu Ili. Ayan ang anong tawag sa walk na yan? Pilapil walk. Contestant number 3, Greta from Sitio Salapay. Hello, mga BFF! Triona Gray from Philippines! Hindi mo ay ko trio na kagad. Guys, ilalagay namin ang ipa para hindi mabaho. Ano po yung tali? Pantali ko. Ay, natapon. Yung kahit hindi natin naging isa para meron silang Walang laman yan, guys. meron pa isa. Anong naman yan? Ano? Naubos siya. Hindi, totoo ko nga eh. Kanyang umaga, pinakain ko na naman yun. Hindi pa rin po, no? Ala, lugas. Ala. Lugas. Damo lugas ito mo. Ay, hindi. Ano kaya ginakon nila ito? So, dyan sa bayan, ginalaid-laid pa nila. May kadami pa rin nakuha. Oo. Kawin maglain na. Ano dyan sa bayan, oh. Tama na to, ah. Baka hindi na magpantay yung lead ko. Kakabingi lang ganun. Hirap guys na ano, iisa ang kapatid na lalaki. Wala pa. Wala pa din dito. Buti na nandito, wala naman. Uwi na, kuya. Gaparinig na kami. Kami lang dito sa bukid. Umuwi si Kuya Alec. Hindi yung kuya namin napagod sa ano, pagahan traktor. Naligo pa. Si Papa sa bahay matutulog sa baryo. Dahil siya ay may tupad pa bukas ng umaga. Straight. Let's go. Sila ni Oh, Mother. ikon mo na to. Ay, magsama ba si Mama? Mamaya? Oo. Pagitna mo kasi, yung ulo mo. Kanino, saan ang sayo tayo? Bigyan mo na kapingin. Okay na yan. Parang gusto mo ganyan. Ayan, guys, mamaya na tutulong ako sa pagbubuhat. Ganyan kasi 1, 2, 3. Oh, di ba? Sanay. Sanay na sanay. Ganyan kami guys, sa mga bata kami. Oh, let's go na. Naggalaid kami sa mga pinagmandalahan ng palay. Kaya sanay na sanay magbuhat. Kaya shout out sa mga kabataan dyan na hindi naranasan ang ganito. Contestant number 4 from Sitio Lanaban. Tan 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 tan. Ang magaling ah. Sa akin, nagtawa na lang sa hindi nagpatalo si Kami na girl. Kala nyo kayo lang ha. Ito naman ang bahay ng aming native chicken. Sorry. Oh. Ay.
Look, ang daming naglilimlim. Say hi to the vlog. Hi. Hi. Dito sa native, bulang tubig. Ito guys, oh. Ano yan? 15 ang itlog niya. Yan. Lahat yan. Naglilimlim. Ayun pa. Ito pa. Dagdag mo kayo dun sa kabila yan. Grabe na to.